Ibarabor niya po Yesu Kristo, madda kuma kada kayo. Madamad kumakan ka. Ti Diyos si dedengeg karagiti agsangsangit dagiti agkasapulan. Ket sana tayo ngorayan ngagpakpakasi ken kuana sakbay at tumulong. Iti napukaw tayo gapu kay iti basol tayo. Imay ti Diyos ang nagipagnayad kada tayo. Natay gapu kada tayo ken nagungar tapno madan tayo iti biag. Gapuna imay tayo tapno dayawen tayo ti Diyos. Ibay tayo ken kuana ti ayat ken panagyaman.
Agkararag tayo. Apo Diyos nga managayat unay. At tuy kami nga anak mo, masidag kami ken ka. Tapno may kami apo agyaman. Iti adu nga kaasim ken parabor mo iti sagtunggal maysa kada kami. Pagyamanan mi apo nga nakaring kami nga si kakaradkad iti daytoy ngagsapa. Ket nakaumay kami dito'y balay mo. Samet apo pagyamanan mi. Ti panang paimbag mo kada kami no da sa gubanit dagiti bagimi. Ti panangkadkadwang kada kami wapo. Nadaumay nga pagsubok sa buhay. Tigbigan mi apo, awan ti maramid mi, nawan ka kaligitibiyag mi. Anya na po, kinamagayat mo kada kami, kiyaman kami. So apo, masidag kami ken ka, nga dumawat ti pamakawan mo, apo. Adu apo, dagiti nagbidbidutan mi. Adu apo, dagiti pagkurkurangan mi. Apo, ispalan na kami kadi. Apo, gasan na kami. Tap nagbalin kami nga nadalos nga anak mo. Ket apo iti daytoy ngagsapa. Tumngeg kami, ti sasaom nga iburay kada kami. Tingungutan mi nga pastor. Ket sapay kumaapo, tagbalin kami nga natulnog nga ditan. Tap nagbalin kami apo. Nga garamid, karigiti banag. Mayan nurot iti pagayatang. Daytoy apo ti araraw ni tinagan niya po ni Jesus. Amen. Good morning! Daytoy ti aldaw ngay narami ti Apo, agragsak tayo, agrambak tayo. Kaabsat, daytoy ito muna a Domingo iti bulan Oktobre. First Sunday of October, our anniversary month. We are now celebrating our 126th church anniversary. At ang ating tema sa taong ito ay From Generation to Generation, a legacy of faith, resilience, and revival. Ang ating hashtag legacy. Para kapag nag-post kayo ng mga pictures sa ating anniversary, you can use this hashtag legacy. Mga kapatid, para sa ating mga paalala, una-una, tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa matagumpay na pagdaos ng ating medical mission, medical, optical, dental, evangelistic mission. Hindi lang medical mission ito. It's mode. Kahapon po,
Meron tayong 103 patients. So, base po ito sa ating registration, may 103. At ang maganda dito, may 30 signified their intention to join the United Methodist Church. Pinapalakpakan po yun. Grabe yung bilang na yun, 30. And I think mahigit 50 ang nanalangin upang tanggapin si Kristo sa kanilang buhay. 50 or more prayed for Christ na pumasok sa kanilang buhay. Grabe, sabi ko nga kahapon sa orientation, bago yung simula ng medical mission, kahit na isa lang ang tumanggap kay Kristo sa medical mission na to, masaya na ako, masaya ng Diyos. Pero 50? Sigurado ko, halos magiba na ang impyerno sa galit ni Satanas. Ayaw ni Satanas na may tumanggap kay Kristo eh. Kaya lang, imagine, 50, around 50. At iba pa yung bilang ng nag-recommit na tuwang tanggapin uli si Kristo sa kanilang buhay. Kahit di ko, tuwing medical mission, hindi nawawala sa akin yung evangelism part. At dapat nakalista lahat yun. Sa mga volunteers po, at sa mga donors, maraming salamat po. You have made the launching of our 126th church anniversary a very successful one. Sabi ko kay Ate Vivian kahapon, ngayon ang sunod na gawin natin, kasama na ng mga kapatid sa Galiana, follow up. Kaya sabi ko kay Ethel, itago mo itong mga registration forms na to, information sheets, babalikan natin ang isa-isa, tingnan natin kung sino matumanggap kay Kristo, tingnan natin kung sino mga gustong magkaroon ng o dumalo ng Bible study, tingnan natin kung sino mga gustong maging kahasapi ng United Methodist Church. Iisahin natin yan, iisa-isahin natin yan, puntahan natin hanggang sa mapasama natin sila sa Panginoon. So, mga kapatid na taga-Galiana, malaki po yung hamon na tinanggap natin. Hindi lang po yung medical mission, kundi yung follow-up sa mga nandun, kasama natin doon, yun po yung mas malaking hamon para sa atin. Pangalawa, magsisimula na po bukas hanggang sa darating na linggo, ang ating daily dawn prayer. October 6 to 13, nagsimula na kanina, pero bukas, Lunes, hanggang sa darating na linggo, araw-araw po yan, na dawn prayer, alas 5 din po ng umaga. Face-to-face lang po, walang live stream, yung Lunes hanggang Sabado. So sa mga makakapunta po dito ng alas 5 ng umaga, bukas hanggang sa Sabado, maganda po na magkita-kita tayo. Meron pa rin po, as usual, meron pa rin naman breakfast para sa ating lahat na dadalo ng dawn prayer. October 17, alas 6 po ng gabi, ito po ang ating revival night. At ang speaker natin ay ating DS Ralph Cruz. At sa October 20, ito po yung ating anniversary Sunday.
ang ating speaker, ang obispo natin sa Davao Episcopal Area sa Mindanao, si Bishop Israel Maestrado Painit. Now, tuwing ginagawa natin ating anniversary Sunday ay mayroon po tayong replica special offering. Nandito na po ang ating replica envelopes. Hopefully, lahat tayo meron ng replica envelope. Dito po natin ilalagay ang ating offering. Halimbawa, kung magkanong napili nyong ibigay, times 126, yun po yung ating ipagkakaloob sa Panginoon sa October 20. Pero kahit na gano'n ang sinasabi namin, hindi po namin kayo pinipilit kung ano po yung nanggagaling sa inyong puso. Malay natin, baka may magbigay ng 2,000 times 126 or 5,000 times 126. Tulad nga ng sinabi ni Kuya June, huwag kayong mag-unahan doon. Huwag po kayong mag-unahan sa 1,000, meron pa pong 2,000 hanggang 10,000 o mahigit pa. Ito lamang po yung ating mga announcements ngayon. Atin na pong batiin ang mga kasama natin na sa unang pagkakataon ay sumamba dito sa NACS. Meron po ba? Ang alam ko, meron. Ami, pakilala mo nga siya sa amin. Anak, punta ka dito sa harap. Kaklase ni Ami. Samahan mo na. Kasama siya siya ni Ami na nag-aaral ngayon ng caregiving. Kunwari, Ami, bisita ka rin. At atin na rin tinatawagan lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Binabati natin ng happy birthday si kapatid na Citadel Cortez, Alex Martina Aguilana, Herminia Bernabe, Eliseo Dimalanta, Corazon Navarro, Jaime Ginto, Victoria Ruth Samonte. Kilala nyo yon? Masa. Arturo Ginto, Esperanza Celestino. Kilala nyo yan? Nida Marlene Go. Di ko kilala yung Marilyn eh. Marlene ang kilala ko. Ramil Maribojo, Elias Evan Incencio, Mark De Leon, Oliver Valencia, Zara Lynn Feliciano, Llewellyn Feliciano, Abraham Lenmark Santos, Wilbert Andres, Yancy Fuertes. Naku, nasa Cagayan si Yancy. Jen Consunhi, Teacher Maple Lee Fong, Stanley Inventado, Maribel Ginto. Meron pa po bang mga birthday celebrators dyan na hindi natawag? Wala na po. Pwede po bang extend natin ating mga kamay tungo sa kanila at ipanalangin natin sila? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ang mga kapatid na ito na nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito, kasama na rin po ang kapatid na sa unang pagkakataon na kasama namin sa pananambahan. Dalangin namin, Panginoon, pagpalain niyo sila, bantayan, gabayan, ingatan, ipagkaloob ang kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga panalangin. Gawin mo silang matagumpay sa pag-aaral at sa lahat ng kanilang mga gawain. O Diyos, salamat po sa buhay nila. Salamat po sa bagong taon na pinagkaloob mo sa lahat ng mga nagdiriwang
ng kalakarawan. Salamat din po sa buhay ng mga kapatid na nagdiriwang ng birthday at wedding anniversary na nasa online ngayon. Sa ngalan mo, Kristo, sila'y aming tinatalaga at sinusumamo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Tinatawagan natin lahat ng mga bata na pumunta dito sa harap upang sila'y ating ipanalangin din. Kids, again, let us extend our hands toward them and let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga batang ito, mga anak na nagiging inspirasyon sa amin at inspirasyon ng simbahan. Sa kanilang murang edad, Panginoon, ay tapat sa pagsamba at paglilingkod sa inyo. Dalangin namin ngayon, i-bless mo sila, ang kanilang pag-aaral, ang kanilang paglaki, ganoon din kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Nawa, gawin mo silang matagumpay, gawin mo rin silang pagpapala, hindi lang sa kanilang pamilya, kundi pagpapala sa lahat. Muli, Panginoon, salamat po sa buhay nila. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. God bless you, mga anak. Ngayon, ating tinatawagan ating mga ushers para ipagkaloob ang ating special offering para sa Rebuilding the Temple Project. At habang binibigay natin ang ating special offering, ating panoorin ang video clip kung ano nga ba magiging itsura na ating sanctuaryo kapag ito'y na-rebuild na.
itsura ng bagong NACS kapag na-rebuild na po? Mga kapatid, sa linggo ding ito, ating pinagdiriwang ang isang espesyal na linggo. Ito'y linggo ng Philippine Christian University. Sapagkat ito po yung kanilang anniversary month at anniversary week. Kung kaya't ating kilalanin lahat ng mga alumni, nagtuturo at mga nag-aaral, pati mga administrators ng Philippine Christian University na nandito ngayon. Pwede bang pumunta lahat dito ng mga graduates, mga nagtuturo, administrator, pati mga nag-aaral. Kasalukuyan nag-aaral sa PCU ngayon. Pwede po ba kayong pumunta dito sa harap? Yan. JC, sino pang mga taga-PCU dyan? Mga alumni, ate. Ayan. Sa Teneri, graduate din ng PCU yan. Sa Masteral. Sige, habang nandyan sila, panoorin natin yung video clip na inihanda para bilang parangal sa katapatan ng Diyos sa PCU. 78 years ago, a vision took root. A vision to shape minds, strengthen character, and ignite a spirit of service. From its humble beginnings, Philippine Christian University has grown into a shining symbol of faith and excellence, steadfast in its mission to transform lives through education. As we reflect on this remarkable journey, we celebrate not just the years, but the countless individuals who have walked these halls, each carrying forward the core values of faith, character, and service. In a world that constantly changes, PCU has always been the forefront of progress, adapting, evolving, and embracing new challenges. From the traditional classroom to the digital world, from local to global communities, PCU has become a digital, borderless, and multiversity university, a place where resilience is forged and excellence is pursued. Today, we stand at the crossroad of history and future, asking ourselves, what legacy do we continue to build? A legacy grounded in faith, a legacy of service to others, and a legacy of excellence in all that we do. Happy PCU Sunday! Ang PCU po ay, dyan lang po muna kayo. Ang PCU po ay nag-offer ng education mula preschool hanggang doctoral level. Hanggang doctoral level. Meron na rin po siyang College of Law. Hindi lang po dito sa Taft, meron din siyang campus sa Dasmariñas, Cavite. So, tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ito ang isa sa mga universities na kung saan ito'y tinatag kasama ang United Methodist Church sa pagtatag ng universidad na ito. So, ang Philippine Christian University ay university na kung saan kasama ang simbahang United Methodist Church sa pagtatatag nito. Maaari nating sabihin, atin ito.
together with the United Church of Christ in the Philippines, we are the sponsors of this university. So, praise God for the lives of those who started PCU, and praise God for the lives of these graduates and students of Philippine Christian University. Kayo po'y aming inaanyayahan na kung kayo naghanap ng paaralan para sa inyong mga anak, consider PCU na isa sa mga pag-aaralan nila. Meron din po silang College of Nursing. At ito maganda, ang College of Nursing ay hindi po sa PCU campus talaga sila mananatili. Doon po sila sa Mary Johnston Hospital. Meron pong dorm ang mga nursing students doon. Talagang they are trained fully to be good nurses. Marami pong mga successful nurses abroad ang graduates ng Philippine Christian University College of Nursing. Can you also extend our hands toward these brothers and sisters now as we pray for them? Salamat po, Panginoon, sa ministries ng Philippine Christian University at sa buhay ng mga graduates, ng mga estudyante at ng mga administrators ng universidad na ito. A distinct Christian University na kung saan ang pananampalataya at Christian character ay laging kinukonsidera sa pag-aaral. I-bless mo ang mga kapatid na ito, i-bless mo ang PCU, i-bless mo lahat ng mga namumuno sa universidad na ito. Nawa, lagi kang may tanghal sa kanila at sa kanilang buhay at sa ministeryo ng universidad. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Palakpakan po natin ang PCU at ang mga kapatid natin na ito. Happy anniversary po sa inyo. At inyong pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ipaset tinasanto na surat nga mabasa iti daytoy nga agsapa. Sarakan iti libro dagiti Salmos, chapter 26, and it says, Ukumennak o Jehova, tanagnaak iti kinisingpet ko. Nagtalekak met ken Jehova, ngawan panagngatangata. Usigen nak o Jehova, ket padasen nak, tingtingem tuy puso ken isip ko. Tati kinamanagayat mo, aday ti sango dagiti mata, ket nagnaak iti kinapudnom. Sa anak itugaw kariti tao ti kinaulbod, ket tiyak tumet sumrek ang makikuyog kariti agin sisingpet. Kagurak ti gimong dagiti managdakes, ket jakto makikatagaw kadagiti nadangkes. Bugwak to dagiti imak, babayan ti kinadalos, iti kasta, liklik mutek, to ti altar mo, o Jehova. Tapno may pangik ko ti timek, ti panagyaman, ken may bagak amin, dagiti nakaskas daaw, nga raramid mo. Jehova, ayatek ti pagnaidan na balay mo, ken tiyan ti pagnaidan ti gloryam. Di kay tipon ti kararwak, kariti managbasol, ken to'y biyag ko, kadagi tao, iti dara. Kadagitin imada, at dati kinadangkes, ket ti kanawan nga imada, napno kariti pangsuksok. Ngamno siya, magnaak iti kinasingpet, subuten nak, ket mga asika kanyak. Ti sakak ag takder iti nasimpa diso, kadagiti gimgimong, idaydayaw kunto ni Jehova. Ti sao, ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakaibasa ti nasantuan nga Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo sagun ken San Marcos. Meron ding mga Pharisees na dumating para i-test si Jesus. Tanong nila, pinapayagan ba ng law natin na i-divorce ang isang lalaking asawa niya? Sumugot si Jesus, anong bang utos ni Moses? Sabi nila,
pumayag si Moses na gumawa ang isang lalaki ng divorce papers at saka siya makipaghiwalay sa asawa niya. Sagot ni Jesus, sinulat ni Moses ang utos na yan kasi ang titigas sa mga ulo niyo. Pero nung nilikha ng Diyos ang mundo, ginawa ng Diyos ang tao na lalaki at babae, gaya ng sabi sa Scripture. Dahil dito iiwan ng lalaki ang tatay at nanay niya para maging isa sila ng asawa niya. At ang dalawa ay magiging isa. Kaya di na sila dalawa kundi isa na sila. So, ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng kahit na sino. Pagbalik ng bahay, tinanong uli ng mga disciples si Jesus tungkol sa sinabi niya. Sinabi ni Jesus sa kanila, ang lalaking makipaghiwalay sa asawa niya at mag-asawa na iba ay nagkakasala ng pangangaliwa. At kung babae naman ang nakipaghiwalay sa asawa niya at nag-asawa ng iba, nagkakasala din siya ng pangangaliwa. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, o Apo Hesus Kristo. Danggen tayo ti mensahe ti kanta, ipay kada tayo ti Nax UMC Choir.
Rejoice for the steps of a righteous man. They are ordered. They are ordered. They are ordered of God. Thank you, choir. Kay June, sana mas marami pang ganon. Unexpected yun may clappings. Once again, good morning, friends. Today we celebrate World Communion Sunday. Ano ba ang World Communion Sunday? Ito po ay sineselebrate tuwing unang linggo ng Oktubre. Isang araw kung saan nagkakaisa ang mga Kristiyano sa buong mundo upang sama-samang ipagdiwang ang banal na komunyon. So, lahat ng Kristiyano worldwide celebrate the Holy Communion today. Saan man sila ngayon, lahat ng mga simbahang Kristiyano sa buong mundo nagsa-celebrate ng komunyon sa linggong ito. Habang tayo ay nagtitipon dito sa ating lokal na simbahan, pinapaalala sa atin na tayo ay bahagi ng mas malawak na katawan ni Kristo. Isang katawan na tumatawid sa mga hangganan ng kultura, wika at kontinente. We belong to the body of Christ that transcends beyond culture, language, and continents. Ang awit 26 or Psalm 26, yung binasa ni Ate Julie kanina, ay isang paanyaya sa atin na ating suriin ang ating buhay. Hindi lamang sa ating personal na pananampalataya, kundi pati na rin sa ating ugnayan sa ating komunidad. Sa ating komunidad, sa ating simbahan, sa ating pamilya, at sa buong mundo. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng pamumuhay ng may integridad sa modernong panahon? What does living with integrity means today? Ano bang ibig sabihin nito sa atin ngayon? Paano tayo magiging tapat sa Diyos sa isang mundo na puno ng kaguluhan, pagkakabahabahagi at walang katiyakan? Let me offer you, friends, kung kaninang dawn prayer ay 4 na principles ang sinabi ko, ngayon 4 din. Let me offer you 4 principles na makukuha natin dito sa ating leksyon ngayon. Una, our lesson today tells us of living with integrity in these modern times, including its challenges. Integridad sa harap ng makabagong hamon. Ang sumulat sa salmo o awit ay may matapang na pahayag. Sinimulan niya yung kanyang awit sa ganito, ako'y lumakad sa aking pagtatapat. Ang integridad ay napakahalagang bahagi sa ating buhay pananampalataya. Sa ating modernong panahon, ang pagiging tapat sa ating sarili at sa Diyos ay tila isang malaking hamon.
with integrity is actually a big challenge, especially in these modern times. Maraming mga tukso, materialismo, kasikatan, kapangyarihan, na maaring maglayo sa atin mula sa integridad na pinapahayag ng Diyos. Sa social media, halimbawa, Facebook, YouTube, TikTok, madalas ay pinapakita ng mga taong kanilang pinakamagandang bahagi ng buhay, di ba? Ngunit, ito naman ay iba sa katotohanan. Bilang mga Kristiyano, tayo'y tinatawag na maging tapat hindi lamang sa harap ng mga tao, kundi higit sa lahat sa harap ng Diyos. Natatawa lang ako sa isang ipinakita sa national television. May isang dating presidente, naglilinis daw ng basura sa Ilog Pasig. Nakasakay sa bangka. Pero nakuhanan pa ng video na bago niya nilinis yun, may mga inutusan siyang mga alalay niya na magtapon ng basura. Ang pagkakamali ng kanyang media prod team, ipinakita pati yung pagtatapon ng basura na siya ring nilinis ng presidenteng ito. So, maling-mali yung ipinapakita na supposedly na gustong makita ng mga tao patungkol sa kanya at sa katotohanan. Yung iba sa atin, ang pinapakita natin sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter. May Twitter pa ba ngayon? X na, di ba? Facebook, Meta. Instagram, meron pa ba? Ang pinapakita natin doon, yung mga magagandang aspeto lang, magagandang side lang natin. Yung ang bait natin, uy, dumalo siya ng church, ang bait-bait niya. Pero pagkatapos pala ng pagsamba, pagdating sa bahay, lumaki na naman yung kanyang sungay, humaba na naman ang kanyang buntot. Pero pagdating sa church, dahil naka-livestream yung pagsamba, kitang-kita siya, akala mo di makabasag pinggan. Hello? Sabihin mo nga yung katabi, ikaw ba yon? Sagutin mo naman, aba, hindi ako yon. Ay, walang gusto sumagot nun. Medyo? Friends, our reading for today from the book of Psalms tells us that we should be persons of integrity. Ang ating mga gawa, pananalita at kilos, online man o personal, ay dapat sumasalamin sa ating pananampalataya. Sa World Communion Sunday, alalahanin natin ang ating integridad ay hindi lamang para sa ating sariling kapakanan. Tayo ay nilikhang maging bahagi ng liwanag ni Kristo sa mundo. Ang bawat tao na makakasalamuhan natin, maging sa online world o sa personal na buhay, ay makakakita kung sino si Kristo
sa pamagitan ng ating integridad. Pangalawa, pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Trusting God in the midst of hopelessness. And in the midst of chaos. Sabi ng salmista, ako'y nagtitiwala sa Panginoon ng walang pag-aalinlangan. Ang pagtitiwala sa Diyos, mga kapatid, ay isa pang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya. Sa modernong panahon, napakaraming bagay ang nagiging sanhi ng ating pag-aalinlangan. Nandyan noon ang pandemya, ang mga kaguluhang pampolitika. Sino kayo mananalo bilang mayor ng Manila? Sino kayo mananalo bilang mga senador? Nandyan din yung mga pag-aalinlangan at takot, dala ng mga kalamidad. At maging ang mga personal na problema tulad ng depresyon at pagkabalisa. Ngunit mga kapatid, sa kabila ng lahat ng ito, tayo ay tinatawag na patuloy na magtiwala sa Diyos. Ang Holy Communion ay nagpapaalala sa atin ng walang hanggang pag-ibig ni Kristo, na handa siyang ialay kanyang buhay para sa atin. Sa harap ng mga hamon ng modernong panahon, tayo ay tinatawag na lumapit sa Diyos ng may lubos na tiwala, na naniniwalang ang kanyang biyaya ay sapat at ang kanyang plano ay mabuti, kahit hindi natin ito agad nauunawaan. Sa panahong maraming taong nawawala ng pag-asa, tayo bilang mga Kristiyano ay tinatawag upang maging mga tagapaghatid ng pag-asa. We are being called to be bearers of hope to people who are hopeless. Tayo tinatawag na maging tagapaghatid ng pag-asa. Kapag lumalapit tayo sa hapag ng banal na hapunan, pinapakita natin ang ating pagtitiwala sa Diyos at pinapaalala natin sa ating mga sarili na hindi tayo nag-iisa sa laban ng buhay. Bakit? Because when we approach the Holy Communion, when we receive the bread and the cup, we receive the bread and the cup together with our brothers and sisters in the faith, together with all Christians all over the world. And most of all, when we receive the bread and the cup, we actually receive Christ and His Spirit. Bakit? Kasi si Kristo ay nasa tinapay at kopa. Christ is in the bread and in the cup. Number 3. So una, sabi natin kanina, integridad sa harap ng makabagong panahon. Pangalawa, pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Pangatlo, pandaigdigang pagkakaisa sa hapag ng Panginoon. Worldwide unity at the table of the Lord. Sa awit 26, talata 12, sinabi ng salmista, ako'y tatayo sa patag na dako, sa mga kapisanan ay pupurihin ko ang Panginoon. Ang banal na komunyon ay isang paalala na tayo'y bahagi ng isang mas malawak na komunidad, ang simbahan sa buong mundo. Ang World Communion Sunday ay isang espesyal na pagkakataon upang alalahanin natin ng ating pananampalataya ay hindi limitado sa ating lokal na simbahan.
Tayo'y kaisa ng mga kapatid nating Kristiyano sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit ang tanong, paano natin mailalapat ito sa makabagong panahon? Mga kapatid, sa mundo ngayon, napakaraming pagkakabahabahagi. Politika, relihiyon, lahi at mga isyong panlipunan. Ang simbahan ay hindi ligtas sa mga pagkakabahabahaging ito. Tulad ng sinabi ko nung nakarang linggo, dito lamang sa NACS, may mga pagkabahabahagi. Dati kung Ilocano ka lang. Kapag joint service, bahala na sila. Yung mga Ilocano, madalang dumalo ng joint service. Nabibilang lang sa daliri ng kamay ang dumadalo. Kaya sinasabi nila noon, ang may Ilocano, may sariling simbahan, may sariling mundo. Yung Tagalog, meron din silang sariling mundo. English, ganun din. Aldersgate, ganun din. Vesper, ganun din. Sa bagay, ang mga Ilocano ay kaibigan nila yung mga taga-Vesper. Subalit, sa panahong ngayon, pasalamat tayo sa Diyos kasi unti-unti nang nawawala yon. Kung titingnan natin, sa Ilocano worship, at adon dagitihang nga Ilocano, mas marami na yung mga hindi Ilocano na nandito. Kaya nga ang sermon ko, sa halip na Ilocano, Tagalog na eh. Tanog sermonak iti diretso nga Ilocano, namnamain nyo, inton sumaro na Domingo, di danto nagsubli. Tako na yun apay nga gatendar ti day tadya mo mauawatan ti baga ni pastor. Kung ako hindi magsesermon sa Tagalog, asahan natin, yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano, di na sila babalik sa sunod na linggo. Sasabihin nila, ba't pa ako dadalo dyan? Hindi ko naman naintindihan ang sinasabi ni pastor. So, the Ilocano worship have started to break down boundaries, to break down the barriers. Sinimulan na ng Ilocano service and Ilocano fellowship, nagibain yung hadlang, yung harang. And so congratulations, friends, for you have started to live out the message of the gospel and the message of the Holy Communion. Ang banal na komunyon ay simbolo ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Kapag tayo dumudulog sa hapag ng Panginoon, hindi natin dalang ating mga pagkakaiba, kundi ang ating pagkakaisa kay Kristo. Sa modernong panahon, ang hamon sa atin ay ipamuhay ito sa labas ng ating simbahan na maging tagapagtaguyod ng kapayapaan, katarungan at pagkakaisa sa ating komunidad, bansa at sa buong mundo. Pinapaalala sa akin ng ating leksyon ngayon ang isang kanta na natutunan ko sa VCS nung ako'y bata pa. Decades ago. More than 4 decades ago. Ang title ng kantang ito ay Alay Kapwa, na sinulat ni Rolando Tino at ni Father Hontiveros. Yung kanta, ganito. Di ba't sadyang may kapwang sariling dapat hainan ng pagsisilbi at mamangha ligaya'y dadalisay
pag sa kapwa buhay mo ay naalay. Bawat galing gamitin sa paglingap, laging damhin kung may naghihirap. At tandaan, ganyang pagmamahalan, unang-unang atas ng kapanalan. Bawat galing gamitin sa paglingap, laging damhin kung may naghihirap. At tandaan, ganyang pagmamahalan, unang-unang atas ng kapanalan. Mga kapatid, tayo ay hindi nag-iisa, kundi tayo ay dapat nagkakaisa. We are not alone in this world. And at the table of the Lord, we should all be united. At sa hapag ng Panginoon, ating alalahanin na ang hapag ay hapag ng pagkakasundo at pagbabago. Habang tayo ay nagtitipon upang ipagdiwang ang World Communion Sunday, tayo rin ay tinatawag na maghilom ng mga sugat at ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan sa ating mga relasyon. Marami sa atin na nakakaranas ng hidwaan sa pamilya, kaibigan o kasamahan. Ngunit sa harap ng banal na komunyon, tayo ay tinatawag na isantabi ang ating mga sama ng loob, samaan ng loob, at yakapin ang kapatawaran at pagbabago. Sa makabagong panahon, napakadaling magkaroon ng hindi pagkakaintindihan dahil sa mga opinyon o pananaw sa mga isyu ng lipunan at politika. Ngunit sa pamamagitan ng banal na komunyon, pinapaalala sa atin na tayo ay tinatawag na maging mapagpakumbaba, handang makinig at handang magpatawad. Tayo ay mga tao ng pag-asa at kapayapaan at dapat nating ipakita sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Tayo ay tinatawag sa buhay ng punong-puno ng integridad. Sa ating pagdulog sa hapag ng Panginoon, alalahanin natin na ang hapag na ito ay bukas para sa lahat. The table of the Lord is open for all. It doesn't matter whether you're a Methodist, you're a Protestant, you're a Roman Catholic, you're an Anglican, or what religion you are in. Hindi po mahalaga yon. Ang mahalaga sa hapag ng Panginoon, tayo ay iisa. Mayaman man o mahirap, bata man o matanda, taga-ibang bansa man o lokal, Katoliko man o Protestante, ang banal na hapunan ay paalaala na sa kabila ng ating pagkakaiba, tayo ay nagkakaisa kay Kristo. Naway ang ating mga buhay ay maging patutuo sa integridad, pagtitiwala at pagkakaisa na ating pinapahayag ngayon. Sa gitna ng makabagong hamon ng buhay, tayo ay nananatiling matatag dahil sa biyaya ng Diyos na ating tinatanggap sa hapag ng Kanyang pagmamahal. Magandang umaga po sa ating lahat. Agyaman kami pastor, ti Bensay, ti Biag. Ita kakabsat, ti panakaala, dagiti sagsagot.
Naritong aming maalay sa iyo, Panginoon, magalak ka nawa sa mga ito. Tanggapin mo mga ito, O Diyos, at gamitin mo pang sa ganon ay lalo pang mahayag ang iyong ngalan at kadakilaan sa lahat ng dako. Salamat po sa buhay ng mga anak mo na paghantog sa mga ito. Nawa patuloy nilang tanggapin ang iyong pagpapala, biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. At amen. Tiyapo da kada kayo. Kastamet kengka. Itangad yo dagiti puspuso yo. Itangad mi ida iti apo. Iden tayo ti panagyaman iti apo a Diyos tayo. Nakanatad nga iten tayo kenkwana iti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbeng iti kanayon kan sa dinuman. Nga aramidan ti panagyaman kan ka o apo Diyos na kabali namin. Na marsway ti langit kan. Wat na ti bagina, may paay ka na kami, nangala ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay kan na kayo tadada na kinunana, alahin nyo, kaninyo, dahito ti bagik, amay daton ka na kayo, aramidin na dito, pakalaglagipan kanyak. Kalpasan ti panangrabi ng ala ti kopa, nagyaman kan ka, inted na kayo tadala na kinunana, minom kayo ti daytoy, da kay amin, daytoy ti darak ti barotulag, na iparukpok ka po kada kayo, ken kayo ado, may paay ti panakapakuan ti basol. Aramitin nyo daytoy ang masansan, kas, pakalagligpan, kanyak. Idi rabi nga nyawat na ti bagina may paay kada kami, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay kat inted na kayo tadala na kinunana, alahin nyo, kanin nyo, dahito ti bagik, ang mapisig po kada kayo. Aramitin nyo daytoy, apakalagaligapan kanyak. Kalpasan ti panangrabiin ng alay ti kopa, kat hindi nakapagyamanin, inted na kayo, tidala na kinunana. Alain nyo, uminom ko'y amit ti daytoy. Daytoy ti darak iti barotulag, amay parukpok, agpay ti panakapakawadag iti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apakalagligapan kanya. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami na tipon-tipon ditoy, kan kalagitoy at tinapay, kopa. Aramidam daytoy kada kami abagini kandara ni Kristo. Tapno ti daytoy alubong agbaling kami abagini ni Kristo ana subot iti dara na. Pabuente Espiritu pakipagkaygaysa na kami kan Kristo kan iti tumunggal maysa. Kan iti ministeryo ti daytoy alubong aginggat yan ni Kristo ti maudi panagbaligi. Kat makipagrambak kami kan kuana tinalingitan na padaya. Gapu kan Yesu Kristo anak mo. Kan di panagtang ti Espiritu Santo tinasantuan nga iglesia, kukwam, amin, adayo kan gloria, manakabalin na Diyos, itakan tagdanayon. Amen. Amen. Gapot ada may salang at tinapay, titinapay, apisyan tayo, sut panakairaman tayo,
iti bagi ni Kristo. Ti kopa ngayon tayo itag-ay, sut panakairaman tayo, iti dara ni Kristo. Kakamsat, tilamisaan ti Apo nakasaganan. Umay kayo, aglakam kayo. Adadwa nga istasyon iti, uno talo nga istasyon ti dahito panagkumunyon tayo, dito'y dua nga aisle, kan dito'y tinga. Maawis kayo, agpila tayo, awatan tayo, titinapay kan kopa, agsubli tayo, titugtugaw tayo, ket sa tayo tulaglakam, ito nakaala aminan. Pipila po tayo, kunin natin ang tinapay at kopa, at pagkakuha natin, balik tayo sa ating upuan, antayin natin ang makukuhang lahat, pagkatapos sabay-sabay tayong tatanggap. Mga kapatid, ang hapag ng Panginoon ay bukas para sa lahat.
Sabi ni Kristo, itong aking katawan na napagpira-piraso, kanin nyo at kayo'y magpasalamat. Itong aking dugo na pinagkakaloob para sa kapatawaran ng kasalanan. Uminom kayo nito at kayo'y magpasalamat. Datay amin ti kararag. Agnanay na Diyos, agyaman kami kan kaputi da ito'y nasantuan na misteryo, anang idetunam ti biyag mo, agpay ka na kami. Patgam tapnong mapan kami ti lubong, babayan ti panakabalin ti Espiritu, kasi tadmi ti biyag mi kaigit sabsamali, tinaga ni Kristo nga pumi. Amen. Tayo manalangin. Pagbalin na nakam, wapo at at tao, anap no iti integridad. Napudno ken ka, napudno kay iti sanwanan, iti sabali at tao. Pagbalin na kami,
At at tao, anapnuan iti namnama, tattao, nga awan ti kayat na nudiket iti panagkaykaysa. O Diyos, pakawanan na kami no, nagbalin kami a plastik iti sangwanam, ken sangwanan ti sa bali at tao. Pakawanan na kami no, na kami tinagbalin a rason iti panagsisina saan ka ta panagkaykaysa. Pakawanan na kami matno, napukawan kami tinamnama ken panagtalagkan ka. Kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Tulungan na kami kadi. Kahit ti amin ang pagparikutan mi. Tulungan na kami wapo kadi ti amin asaksakit mi. Tulungan na kami kadi Kristo. Kahit ti amin mapagpulkukan mi. Gawin mo kaming taong punong-puno ng integridad, O Diyos. Mga taong walang ibang inaasam kundi ang pagkakaisa at kapayapaan. Mga taong punong-puno ng pag-asa at pagtitiwala sa iyo. Patawarin kami, Panginoon, kapag may mga panahon na kami nagiging plastic sa harapan mo at sa harapan ng maraming tao. Hindi kami nagiging totoo. Ang aming pagiging banal ay pakitang tao lamang. Banal kapag linggo, masama sa ibang mga araw. Patawad, Panginoon. Tulungan mo kami upang sa ganon ay mamulat kami sa katotohanan. Ikaw lamang, O Diyos, ang siyang tunay na pinagagalingan ng pag-asa. Kung kaya't dapat kami sa iyo lamang nagtitiwala. Ipagkaloob mong kagalingan sa masakit na nararamdaman namin. Ipagkaloob mo ang iyong awa sa amin. Ipagkaloob mong tulong sa amin. Kasama na, Panginoon, ng tulong pinansya. Wala po kaming ibang masahan kundi kayo lamang, Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas. Kung kaya't kami lumalapit sa iyo. Ako'y lumalapit sa iyo, Panginoon, para sa mga kapatid na narito ngayon. Sa loob ng simbahan, nakaupo, nakatayo, nakaluhod. Ganon din sa mga nasa online worship. Ako'y lumalapit sa inyo para sa kanila. Ako'y namamagitan para sa kanila. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Pakinggan ka ng mga kahilingan. Ipagkaloob mo iyong awa. Jesus, aming Panginoon, tagapagligtas, sa inyo kami laging umaasa at nagtitiwala. Salamat Panginoon, sapagkat alam namin ng aming mga panalangin, kahilingan ay inyo nang tinutugon. Salamat po. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen.
Makabsat, ti Diyos na asi kanayat. Ang Diyos ay mahabagin at mapagmahal. Siya'y laging handang ipagkaloob ang ating mga pangangailangan. Kung kaya't ngayon, tanggapin niyo ang kanyang biyaya, basbas at pagpapala. Tanggapin niyo ang kagalingan sa mga sakit na nararamdaman. Tanggapin niyo ang kasagutan sa inyong mga kahilingan. Tanggapin niyo ang kanyang kapayapaan. Ang Diyos na siya nating Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.